Sinong nagdadala? Pwede. Halo. Kumusta? Kumusta kayo dito, insan? Imay ni Nes. Dito'y balay tata. Nalpas mati dayan. Ta naladaw ka nung ating dita. Kaya tanga balay tayo may malang. Uray pa ino kasta. Thank you. Yung impawit mo. Nga impawit yo gayam. Nga Christmas dito'y. Apa ito ano nga makabakasyon kaya kami dito ko. Dito gayam ti ko. Iso ti Mrs. ko ni Merly. Wait. Ano yun? Tuy. Manong dito iti Mrs. ko ni Merly. Taga Mamating. Gramos. Formerly Miss Ramos. Magsawa ka mag... Hey, bang. Me. Hello, Manong. Kumusta kayo ngayon dito? Hello, kumusta ni Melda, ni Erwin? Erwin, Irene, at saka si Eric. Malalaki na siguro yung mga bata. Di lumalaki. Gaya ng daddy daw. Di lumalaki. Tumataba lang. Imay da amin dito ay imay da amin ti taga Nagilian di daya ni Lolo Ampiong lang ti ang nakaumay ta damat dito Aurora Helen pilay-pilay nakapsot ni Manong Ed ti May nga taga Tarlac gayam kadwa ni Uncle Sito so dakadanti kunching so naragsak kumano nakaumay kata no nakita mo Jay gayam barawas na siya damit no Jay barawas ta may damit ang amin ini agi patuludak to ti picture di tayo nyo di kasar ni Manong Arthur ti nagipatulod ti regalo na gayam dito ni Manong Arthur kini auntie tada ti nagkapuja alas kang tao na pandito'y Trinidad ke iso ti nagipawitan da dakam ti ruar ti balay dito'y terrace ditan kit-kitam ditan Diyan ka mo, no, ito ano ka nga makabakasyon, nga no, makabakasyon ka, di, agdiretso ka to Bagyo. Siguro nabutingan ka dyan, napalabas nga ko, isang nga kay May. No, sitwasyon dito Bagyo, na siya at may, taon ti problema dito North, taon problema, dyan Manila lang ti ko, gulo.
Nya nga iti bagakpay. Agkansyon ka ba kahit? Kansyon ka. Nasya tanayanos ni na estimay dito bagyo. Da kami di kami makapaspasyar di Angeles. So nga ali kumusta latan ah? Sapay ko mata nasyat kailangan kang kanayon. Nga ag duty dita. Di ba magre-retire na siya ngayon doon? Hindi pa ba? Hindi pa? Si Fred. Oh, Hindi pa ba matatapos ang ano niya? retirement? Hindi pa? Hindi pa. Hindi pa. Ewan ko, wala pa silang binabanggit. Hindi, akala ko ang last na destino niya ata sa Okinawa. Yun ang sabi niya noon. Ewan ko lang kung may extend pa. Wala pa ang binabanggit. Wala pa? Kung bumas sa master tatag. Magba-master na ba? Hindi pa. Ano na siya ngayon? Technical pa? Alia, Merry Christmas dito, ayan nyo. Happy New Year. Diyan ka mo, di ay gayam kwa, impawit mo nga kwa dito ide, may minyag nga impawit ni anti nga panagalad di barawas, nalpaskon. Hangko pa yung na picture, iso nga pa iti patulod ko kini anti nga retrato na. Ngam nalpasin, adalang man anti problema na di kota di may nga pusti, dinugpa anti truck di da mga binabayaan mo, danti titon sa. Di ay sobra na, diyan ka mo, daki ni mama, $100 $300 timpawit ni anti di. Nga pang contract may jay ko sa nasa kami mo dagan. So nga di papeles na dakin niya kada ginagilyan. Hanyo nga problema di daga jay barawas tawan ti problema nan. So kano makasursurot yaman makasasaom dante bagam langin nga nalpasin awan problema na diyan mo nunton ano nga may ni anti nga bakasyon. Makamo kan tulat nga mga bagan. Tay ka. Kaya kwan.